Hello guys! So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano bumili ng CYT start from the scratch. So, let's assume na nakagawa na kayo ng account sa Binance and nakapag-security verification na kayo. So, nasan ba yung security verification? So, importante yon bago na magawa yon, bago ka makapag buy ng USDT. Okay, so nasan ba yun? Dito. Ayan. So, security. Ayan. So, kailangan may check yung Binance Google Authenticator, SMS authentication, email authentication. Ayan. So, kapag okay na yan, yung nagawa mo na yung tatlo na yan, pwede ka nang mag P2P or mag trade. So ayan, so let's assume na okay na yung account mo, already set na, pwede ka nang mag P2P. So nasan yung P2P? Click mo tong wallet. Okay, so kunyari zero pa yung ano mo, yung account mo, wala pang laman yung wallet mo. Ayan, so P2P. Ayan, kita nyo naman sa taas. Ayan, P2P. Ngayon, ang bibili natin coin, USDT. So, click mo yung USDT na yan. Tapos, click buy. Ayan. So, bibili ako ng konti lang para lang maipakita ko sa inyo kung paano bumili ng USDT sa P2P. So, click mo tong parang ano na to. Ano itawag doon? Imbudo. Tapos, kunyari, ang bibilin ko lang ay 100. Sana meron. Meron magtitinda. Tapos, Gcash. Tapos, ito yung mga payment niya na pwede mo pamilian. So, may Gcash, merong Union Bank, BDO, Bank Transfer Paymaya. Ayan. Bitcoins PH, pwede din, Land Bank, ayan, basta lahat ng nakalagay dyan. So, ang ginagamit ko lang kasi usually is Gcash. Ayan. Okay, so ito yung price niya, 51 pesos doon sa 100. So, ilan na marireceive ka dun? Diba? So, lagi natin. Okay, so try lang natin 100 pesos. Hindi pa abot to ng 2 USDT. 100, ayan, lagyan natin. Tapos, Gcash, buy USDT. Ayan. To payment page. Chat muna natin. Online. So, kailangan i-chat nyo din yung seller kasi kapag offline siya, hindi niya agad maisesend yung binili mo na ano, USDT. So, okay, bibili sa A yung mag-reply. Kasi baka scammer yun. Or, baka matagal niya maisend, so matitense ka na i-send mo na yung bayad. Pero hindi pa dumadating yung USDT. So, kung mangyari naman din yun, meron naman dito na feature na pwede ka mag-appeal para ma-hold yung account nila. So, mababalik din sa yung pera mo. Okay. So, nag-reply na siya, yes, please send me the receipt. Okay. So, isa-send na natin yung 100 pesos. Ayan. John Kenneth Restiza. Okay. Tita, tiro. Tita. Ayan.
Ayan, so send na natin. Express send. Paste 100 USDT. Next. Kenneth Reginald. Ayan, so tama. Tapos, send receipt. I-screenshot nyo para isi-send nyo dun sa seller. Ayan. Photo, send nyo screenshot. Ayan. Send na. Send na po. And then, transferred, notify the seller. Kiklik nyo yun pag na-send nyo na. Ngayon, kapag hindi pa niya isinesend yung USDT, let's say, umabot na ilang minuto, wala pa din, pwede nyo i-click yung appeal para ma-hold yung account niya. Ayan, so sinend naman din niya. 1.96 USDT. Done. Ayan. So, like nyo lang yung positive para feedback din sa kanila. Ayan. So, okay na. Chat na lang natin ng thanks. Ayan. So, okay na. Meron ka ng USDT sa account mo. Hina natin. Ayan. So, ito na siya. Kita nyo. P2P 97.89. So, ito na siya. Pumasok na. Ngayon, ang gagawin nyo, click nyo lang yung USDT. Click transfer. Transfer. Ayan. P2P, itatransfer nyo sa Spot Wallet. Tapos, click nyo yan. USDT. Ayan. So, maximum amount, confirm transfer. Ayan. So, na-transfer na doon sa iyong Spot Wallet. So, nasa inyo Spot Wallet mo. Ito. Ayan. So, makikita mo, nandyan na yun. So, may laman kasi yung USDT ko, ay 1,314 to. So, paano ka naman bibili ng BNB gamit yung USDT? So, reminder lang na dapat kapag bibili kayo sa ng USDT, dapat 500 pesos para 10 USDT. Or let's say, 600 kasi may kaltas pa yun eh. So, para sure, mga 550 to 600 pesos yung bibili nyo na USDT para makapag-trade kayo. Kabay kayo ng BNB. So, ayan, meron ako USDT na 1,314. So, paano ka naman bibili ngayon ng BNB? So, ito, meron ako mga naka-pending. So, ang gagawin mo lang, baka sa BNB, ayan, tapos, click mo lang buy. Ngayon, 2 USDT lang available ko yung nabibili ko kasi. So, hindi ako makakabili. So, let's say, sabihin mo yung price niya. Punta ka sa price ng market. Ano to? Real time to. Kung ilan yung price sa market, yun yung mabibili mo. Market price. So, ito, lalagay mo dito. Kunyari, meron kang 10 na USDT. Ayan, lagay mo 100% maximum. Tapos, buy BNB lang. Ganun lang gagawin mo. Tapos, kapag binay mo na yan, magkakaroon ka na ng laman yung BNB mo. Dito na siya mapupunta.
So, pwede rin naman na mag-o-order ka lang. So, paano yung order? So, dito, sa limit. Ngayon, sabihin natin na ang price ng BNB ay 475. So, let's say gusto mong bumili ng price na 470. So, once na na-reach niya yung price na 470, makakabili ka na ng BNB. So, saan mapupunta yung 470 na yun? Dito. Ayan. So, mapipila siya dito sa order mo. Ayan. So, kung makikita nyo, meron akong order ng BNB, price na 485. Ano to? Sell to. Pag red, sell. So, kapag yung BNB is nag-485 pesos siya, masasell yung order ko na to. Tapos ito naman, kung makikita nyo sa ADA, buy naman to yung green. So, 2.71 ako nakabuy. Magkano yung ADA ngayon? O, 2.80. Kapag ito, bumagsak siya ng 2.71. O, ayun, 2.71. Kapag bumagsak siya ng ganito kababa, makakabuy ako ng ADA. Ayan. So, maganda tong limit order kapag yung hindi mo nababantayan yung presyo. Kunyari, sa tingin mo, babagsak siya. Pwede kang mag-set ng mas mababang presyo. Or kung sa tingin mo naman, tataas siya. Pwede kang mag-set ng sell na mas mataas na price. Yun. So, ganun lang. So, let's say, let's assume na nakabili ka na ng BNB. Ito yan. So, dito yan pupunta. Ngayon, paano mo naman siya i-withdraw? So, click mo lang yung BNB. Tapos, withdraw. So, saan mo isa-send? Of course, isa-send mo sa iyong MetaMask. Ayan, open mo lang yung MetaMask. Tapos, isensya na maingay kasi mga pamangkin ko dito. So, ayan. So, ito yung MetaMask mo. So, palagi mo lang sisiguraduhin na yung wallet mo ay nasa Binance Smart Chain. Ayan. So, kung first time ka gagawa ng MetaMask, parang naka-ano siya eh, Ethereum main network, nakaganyan siya. So, paano ka mag-a-add ng Binance Smart Chain? So, click mo lang yan, yung tatlong line. Tapos, setting. Tapos, network. Add network. Ayan. So, pipil upan mo lang yan. Meron, kunyari, lalagay mo dito, Binance Smart Chain. Ganun. Binance Smart Chain. Binance Smart Chain. Tapos mer... Ay, doon kayo sa labas, nagre-record ako. Tapos, meron kayong ilalagay dito na URL ng Binance Smart Chain. Chain ID, symbol, BNB. Talagay nyo lang dyan. Tapos, Block Explorer. So, ilalagay ko na lang sa baba yung mga ilalagay nyo dito para ma-add nyo yung network na Binance Smart Chain. So, kapag na-add nyo na, click add network lang. Tapos, malilagay na siya dito sa RPC. So, lagi nyo lang i-click yung Binance Smart Chain kapag... Okay. Dito, sa taas, sa wallet. Let's say, na-add mo na yung Binance Smart Chain. Click mo yung wallet. Tapos, Binance Smart Chain. Ilipat nyo lang dyan. So, lalabas dito yung BNB. Ayan. So, dito ka magsisend. So, paano naman i-add tong mga ibang coin na to? So, add token. Yung address lang ng token. Kunyari, yung address ng CYT token. Ayan. So, pag pinaste mo kasi yan, automatic na nalalabas tong dalawa na to eh. Tapos, add token lang. Para lumabas siya dito sa wallet.
Ilalagay ko din sa comment section yung address ng CYT para ma-i-add nyo. Ngayon, so para makapag-deposit ka, click mo BNB. Ayan. So, receive. Tapos ito yung address. Copy nyo lang yung address. Tapos, punta kayo sa Binance. So, andito tayo. I-withdraw natin yung BNB. Ayan. Long press. Ayan yung address ko ng MetaMask ko. Ngayon, maximum natin. 0.14 na BNB. Screenshot ko lang. Ayan. So, click mo lang yan. Withdrawal. Ensure the network is correct. So, ayan. Lumabas na ganyan. So, dapat nga yung sisendan mo is Binance Smart Chain na network. Kasi kung hindi, hindi ata siya papasok. Ale! Ale! Click confirm. Ale! Ale! Okay, guys. So, pasensya na maingay dito. Parang nasa palengke. Mga tao dito nalakas ng bunga nga eh. Okay. So, ayan. So, kapag kinlik mo yung withdraw, dito siya pumunta. Kulitin nga natin. Ayan. So, maximum. Click withdraw. Ensure that the address is correct and on the same network. Transaction cannot be canceled. So, BSC, Binance Smart Chain. So, yan yung importance niyan. Kailangan naka mukhang magpapatugtog parang malakas. Ito, Binance Smart Chain. Ayan. So, confirm. Tapos, magsisend ng code sa number mo, sa email mo, at sa Google Authentication. Okay, so ayan, nag-text na. 511132. Sa email. Can imagine anything we miss. Can imagine anything. Binance. Ayan. 978-527. 978-527. 9527. So, punta ka sa authenticator. I-copy mo lang yung code. Binance. Paste. Then, submit. Ayan, umiiyak na yung mga bata dito. Loloka na ako. Ano ba naman yan? Ayan, request submitted. Wait lang natin na mag-success. Umiiyak na siya, guys. Dalhin mo nga dun kasi sa may ano. Ay, wag mo na. Lalo pang iiyak yan. Sasabunutan kita. Dali. Dalhin mo dun kay nanay. Ba't ka ba umiiyak? Kasi gusto sumama. Hindi pwede. May COVID. Gusto mo maka-COVID. Duling ka ng pulis. Gusto mo. Gusto mo maka-COVID. Gusto mo maka-COVID. Gusto mo lumabas? Sige. Ilabas mo ng mga COVID. Oh. Gusto atang mga COVID eh. O, ayaw na daw. O, ayaw na daw mga COVID. O, wag nang umiyak kung ayaw mga COVID. Successful na kaya ang ating withdrawal processing pa siya. Through the years, through all the good and bad. Ayan, 13 over 15 na. Check natin sa, ano, baka pumasok na. Sa MetaMask natin. Ayan, check mo lang kung nandyan na. Minsan kasi, hindi processing pa, pero nakapasok na siya sa MetaMask mo. Ayan, so nakapasok na siya. 0.15.
So, paano ka naman bibili ng CYT gamit ang MetaMask? So, punta ka lang dito. Click mo lang yan. Yung tatlong line sa taas, browser. Tapos, apeswap.finance. Kita type mo lang yan. apeswap.finance. Tapos, connect MetaMask. Ayan. So, nakakonnect ka na pag nakita mo yung number na yan. Connected na yung wallet mo. Ngayon, click mo tong tatlong green na line. Trade. Exchange. Ayan. So, from BNB, ikiklik mo lang na CYT. Ay, bakit? Ba't yung umiiyak? CYT token. Ito na naman. Maingay na naman. Click mo lang maximum. Ayan. So, ang mabibili ko na CYT is 182.205. So, nagiiwan lagi yung BNB ng gas fee. So, yan na yung maximum na pwede kong ma-convert. So, swap. Ganun lang. Confirm swap. Waiting for confirmation. Ayan. So, i-confirm mo lang yan. So, magkano yung gas fee? 0.00068. Confirm. Transaction submitted. Ayan. So, tingnan nga natin kung magkano yung 0.00068. Para magka-idea kayo kung magkano yung gas fee nito. So, 16 pesos. So, regardless of the price ata na i-convert mo ang gas fee ay 16 pesos. So, maliit lang din siya. Ayan. So, ang gagawin mo naman is mag-log out ka sa ApeSwap. Tingnan natin sa wallet. Wala pa. Hindi pa siya nag-convert. Why? Oh, why? Ulitin natin. Maximum. CYT. Swap. Confirm. Oh, wait. Tatapusin ko lang to. Confirm swap. OMG. Ba't tumaas? 0.0075 naman ngayon. Yung gas fee. Kanina 68. Confirm. Transaction submitted. Close. Oh my. I can't remember. Ayan. So, na-convert na siya. From BNB, meron na ako 181 CYT. Ayan. So, don't forget to log out your account sa, ano, sa ApeSwap. Dapat na isara ko. ApeSwap. That finance. Log out nyo lang. Ayan. Click log out. So, importante yan kasi yung iba yung nakakalimutan nila mag-log out. May possibility kasi na ma-hack yung account mo kapag hindi mo nilog out dyan. Punta ka sa wallet. Ayan na. Paano mo naman i-withdraw yung CYT? Click mo lang yan si YT. Tapos send.
Okay, so sa anong address punta ka sa iyong culinary hub, doon mo isi-send. Culinary hub. Ayan. So, asan yung address mo dyan? Click mo yung tatlong line sa taas. Balance. Kaingay! Alam naman na pasensya na kayo. Makukulit ang aking pamangkin. Balance 0YT. I-click nyo lang yan. Andyan yung address nyo. Copy. 0XF314BF. Paste nyo lang yung address. Next. Ayan. So, ilan yung CYT ko? 181.7. Next. Ayan. So, send. Click send lang. Ayan. So, wait lang natin. Ayan. Nag-zero na siya. 0, 0, 0. Wait lang natin dito mga ilang minutes bago ito pumasok. Pag makikita nyo, meron akong balance sa Dragonari na 100. Pero nabawasan ko na yan kasi nag-breed na ako. Tingnan natin. Para ma-update, ayan. So, 40 na lang yung balance sa Dragonari. Tayo. Wala pa rin. So, wait lang guys. Minsan matagal talaga. Click tayo sa MetaMask. Wait lang natin. Pasok rin yan. Ganyan din ako ko last time eh. Kinabahan ako kasi medyo matagal. Pause ko muna. Baka buti na ilang minuto. Ayun guys. So finally, after 5 minutes siguro, pumasok na yung CYT na winidraw natin sa MetaMask. So ito na siya. 182.20. So, may balance kasi ito ng 0.5. Kaya naging 182.50. So, paano mo naman siya ipapasok sa game? So, click mo lang yung deposit. So, ayan. Kung makikita nyo, meron akong 40 CYT na. So, pag ipinasok ko ito, magkano na yun? 182 na dapat. Okay. So, click nyo lang yung deposit. So, hindi ko na i-deposit lahat. Sabihin natin 50 lang yung i-deposit ko. Tapos, click nyo lang or copy nyo lang yung sa authenticator na na code to FA. Saan? Ayan. Click nyo lang coinary. Copy. Tapos, paste para madala nyo sa inyong game. So, ayan. Your tokens are on the way. So, kapag ganyan, check nyo lang sa inyong Dragonari account kung pumasok na. Hey, nakakaingay ka rin ng mga bata na to. Close natin ulit. So, dapat ano to? 90. 90 si YT. Dapat to. Ayun, pumasok na siya. So, ganoon lang guys. Ang process. So, madali lang siya. Mukha lang siya mahirap, pero madali lang. So, ayan na, pwede ka na mag-breed. So, currently, meron akong 3 uncommon. Tapos,
Tapos, meron ako nasa nest. Ayan, so iha-hatch ko to later. Mga apat ko na to. So, ganun lang guys. Sana may natutunan kayo sa ating tutorial. At sana ay maging successful kayo pag tinryin nyo na bumili ng CYT. So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.